Tira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Lian's Secret Files. Si Lian na merong love. At itong love niya na ito ay si Thea. Kaya lang, nireject siya ni Thea. Kaya naganap siya ng iba. At nahanap niya si Mitch. But then na-reject din siya ni Mitch. At na-realize niya na si Thea pala ang gusto niya at mahal niya hanggang ngayon. Hindi na muna raw siya magkakagusto sa iba. Pipiliin niya pa rin daw si Thea dahil siya daw talaga ang love niya. So anong masasabi niyo mga kaibigan? Estudyante pa lamang po ang nagsabi nito sa atin. Well, pakinggan na natin ang mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni Mayumi. Habang nakikinig ako ng kwento, naalala ko bigla yung high school life ko. Ito kasi yung stage ng mga papi-papi love na yan. Ito yung stage ng unang crush na akala natin love at pangmatagalan na. Pero yung totoo, marami pa pala tayong makikilalang tao, lalo na kapag nagkapagtrabaho tayo. Yung akala natin na taong hindi natin makakalimutan ay mapapalitan din pala ng bagong pag-ibig. Bata ka pa, Lian. Focus ka muna sa pag-aaral. Marami ka pang kakaining bigas at more opportunities ahead of you. Kapag nag-look back ka sa kwentong ito, ay matatawa ka na lang. Parte lang ito ng kabataan mo. From Mayumi. True. Actually nga, minsan, meron kang mga alaala na parang limot mo na tapos ibang tao na lang yung magpapaalala sa'yo kapag tumanda ka na. Pag tumuntong ka ng 30 years old, ang dami mo ng alaalang dapat i-imbak, diba? Tapos, yung ibang mga alaala mo nung bata-bata ka pa, parang nawawala. Ewan ko kung bakit gano'n. Ilan lang ba kasi yung capacity ng brains natin? Di ba yung memory storage natin? Kung baga sa cellphone, meron ka lang 16 gigabytes. Napupuno rin. So parang feeling ko, parang may mga ilan-ilan, di ba? Mangilan-ngilan sa memory mo na mawawala rin. Oo. Abang-abang ka lang, tina mo. Darating din yung panahon, makakalimutan mo lahat yan. Hi kay Darwin Russell na ang sabi ay minsan may isang tao makakatagpo sa buhay natin na magbibigay sa atin ng saya pero hindi pang matagalan. May makikilala tayo na isang tao na magpapakita sa atin ng tunay na pagmamahal. Iiwan ka rin kapag tumagal. Sa ngayon, ibaling mo ang iyong sarili sa future mo. Ang love, pwede maghintay yan pero ang future, hindi. Talaga ba? Ang love nakapaghihintay pero ang future, hindi. I think yung pangarap mo, kailangan solid at huwag mong iangkla yung buhay mo sa ibang tao. The moment na iangkla mo ang sarili mo sa ibang tao, you will never experience joy and you will never experience growth. Dahil lagi kang may hinihintay, lagi kang may isinaalang-alang. Pero kung pakikinggan mo yung sarili mong kagustuhan at i-define mo, magiging klaro sa'yo kung ano yung mga goals mo in life, hindi lang yung lumandi ng lumande, then you can be happy on your own. Anyway, eto naman ang sabi ni Aris Jordan Santos. So, fail! Diba? Etong ibig sabihin ng fail. First attempt in learning. Oh, may initialism pala ang fail. First attempt in learning. And by the way guys, just to give you a fact, no? Just to give you a fact, magkaiba po yung initialism sa acronym ha. So yung acronym, basta, oh. Hirap na ako mag-explain, hirap na rin ako huminga. Rejection, it means redirection. Huwag ka matakot sumubok uli.
Tandaan ninyo pag nag-fail ka, ang ibig sabihin niyan ay first attempt in learning. Oh, may ganun pala. Eto pa sabi ni Keisuke Arones Sato. Mahalin mo lang ang sarili mo, wala kang mapapala, parehas sila ayaw sa'yo. Huwag mo ipilit o isiksik ang sarili mo sa taong ayaw sa'yo. Magpasarap ka muna hanggang maglaway sila. At maisip na sinayang kanila. Charot with harot. From Keisuke Sato. Actually, kapag masyado kasing give na give yung isang tao, di ba, parang nababaliwala. Kaya okay pa rin yung may iniiwang kamisteryosohan yung isang tao eh. Kasi parang na-challenge yung pinopormahan mo kapag may onti kang itinira para sa sarili mo. Pag hindi ka lahat all in, or pag hindi lahat ibinigay mo, parang payami ka lang. May tactic na ganun eh. Payami-yami ka lang. Tapos, biglang boom! Diba? Maghahabol na sa'yo bigla, diba? Ang tawag dun, manipulasyon. Learn the art of manipulation. Pero syempre, it's not a good intention. Eto naman sabi ni Robert Tirao, patunay lang na first love never dies talaga. May iba rin kasi nahahanap-hanapin mo pa rin yung unang minahal mo. Para kay sender, unahin mo muna yung mga bagay na dapat mong unahin. Ang pag-ibig, andyan lang yan. Kusang darating yan. From Robert Jason Tirao. Love never dies. I think love radio will never die. Yun. Yes, focus on your goal. Focus on yourself. Pag nag-aaral ka pa, mag-aaral ka muna. Hindi yung pinag-aaralan mo, ibang tao. Ito naman. Bernard Laureja says, kung mahal mo pa yung dati, hindi na rin mababalik ang mga nagawa mo sa kasalukuyan dahil nagawa mo na ito. Ang magandang gawin na lang ay sumama kay DJ Raketera bukas para makipag-beeritan at makipag-beer call, mag-San Miguel tayo. Wow! Bernard Laureja, sana ipasok mo pala talaga yun, ha? Okay, go! Bukas. Hi kay Charles Sancho na nagsasabing may pagka-backburner or siopaw si sender. Painumin natin ng mainit na kape sa hapong tapat para gising tayo sa katotohanan na kahit si Thea ay hindi siya gusto. Sumakit ulo ko. Simula kanina pa sa Dear Love. Talaga ba? Oh. Ito na yung stasyong magpapasakit ng ulo ninyo. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Uy makinig kayo lagi ng Dear Love Ito naman sabi ni Marvin Mark Bautista aka Big Brother, take it away. Magandang hapon, DJ Rocky. At sa lahat ng kinig ng Secret Files para sa ating letter sender. Sabi nga, di ba? Kung may nagsasara, may nagbubukas na oportunidad. Ang buhay parang pinto lang. Minsan may nakasara, pero may nagbubukas din. Kaya, tingin ka lang, kumbaga ang buhay, tingin ka lang sa bintana at hanapin mo sa iyong mga bituin ang pag-asang nag-aantay sa iyo. Lalo na yung love life. Diba? Nakaka-high school naman yan. Grabe. Akala mo yung tipong mga batang 90s tayo. Yung nagfe-flames pa tayo. And so forth. Nagto-throwback sa akin ang mga crush. Ganyan. But anyway, hindi lang sa pag-ibig. Tatandaan mo yan. Sa lahat ng aspeto ng buhay, lagi mong tatandaan, may pag-asa. Okay? Kabatis Rock Secret at sa Team Rocketeers at nakikinig ngayon ang kamag-anak daw ni Jose Rizal na si Ma'am Jo Esteves. Yan naman DJ Rocky. Salamat pala sa bahay ni Kuya. Thank you so much Marvin Mark Bautista aka Big Brother. Pabati daw si Ma'am Jo Esteves na naghahanap din ng pag-ibig. I think ang mga hanapin mo, Secret File Sender, etong si Ma'am Jo. Yan, yung mga katulad ni Ma'am Jo kasi yan may pera na yan. Charot, with darot. May pa-milk tea pa kayo dyan. O kaya naman may pabigay-bigay pa kayo ng cake or surprises sa mga labidabs ninyo nung kayo'y nag-aaral pa. Pero ano nangyari? Nauwi din sa wala. Pinaasa lang pala kayo.
Pero masarap din naman sa pakiramdam yung ganon. Yung tipong may puppy love. Yung akala mo during that time, parang you and me against the world. Parang eto na talaga yung pakakasalan ko. Na-build ko na yung future ko sa utak ko with this person. Kung paano kami kikilo sa taharapin lahat ng mga pagsubok sa buhay. May ganun tayong phase or era sa buhay. And we have to let them go through that phase. I mean, napagdaanan na natin yun bilang mga batang 90s. Pero, yun nga, itong mga next generation, saya natin pagdaanan nila yun. Ang pinakamahalaga dyan ay yung mga taong sumusuporta at nagmamahal ng tunay. Na mga adults na, mga nag-guide, mga magulang, mga kapatid na mas nakakatanda, hindi siya bibitawan. Makikinig lang sa mga sasabihin niya. Makikinig lang doon sa mga nararamdaman niya o sa loobin niya. Kasi mahalaga yun eh. Na parang meron kang mapagsasabihan ng sama ng loob mo o kaya naman ng mga thoughts mo. Parang hayaan na lang. No? Pero kapag may ginawa ka na hindi okay sa sarili mo, siguro yun. Doon na maging firm sa desisyon na ito na dapat yung gawin mo. Hindi na dapat namin ikaw hayaan na magdesisyon para sa sarili mo. Kasi nga, ikaw ay bata pa lamang at marami ka pang dapat kaining bigas. Actually, marami ka pang kakaining depende. Charot! With darot. Pero yun nga, kabisyo. Maraming mga kabataan yung nakaka-experience syempre ng ganyan. And again, that I believe is only a phase of adolescence. Pero don't ever believe, no? Kamaniniwala. Huwag kang maniniwala na ang taong yun lang yung nakalaan para sa'yo. At this point of your life. Marami ka pang pagdaraanan. Marami ka pang kakaining bigas. Marami ka pang mai-experience. Marami pang heartbreaks na darating sa buhay mo. Na akala mo eto na yung pinakamasakit na nangyari sa'yo. Well, hindi. Marami ka pang rejections na mararamdaman. At itong rejections na to, yung pagka-busted, masakit talaga nga siyang tunay. Eto po legit na storya. Ako dati, maraming gustong maligaw sa akin dati. High school ako, elementary ako, college ako. As in, diba? Kapal na mukha ako, diba? Hindi, pero legit. Hindi ako marunong mag-reject ng tao before. Hindi ko makakalimutan, meron akong isang kaibigan. As in, kaibigan ko siya, tapos nagtapat siya na nararamdaman sa akin. Tapos ang sabi ko sa kanya, ganito, ha? Para na kitang kapatid. Tapos parang napasigaw ko na sabi yun. And I wasn't even thinking na, hindi ko man lang pinili yung words ko. Hindi ko man lang pala piniling i-volume down yung voice ko. Para hindi na siya mas napahiya pa sa ibang tao. Kasi narinig ng ibang tao eh. Hindi pa ako ganun ka-matured enough to be sensitive about it. At para i-consider ko yung nararamdaman ng taong i-reject ko or nireject ko. So, I guess ganun din yung sa ngayon. Because of immaturity, we really don't know how to handle situations, especially if we reject someone o kaya naman kapag na-reject tayo, wala eh. Hindi natin alam kung paano i-handle ito eh. Ang nangyayari kapag na-reject tayo, hanap tayo ng iba to compensate o para makapagtapal lang ng sugat na natamo natin sa una nating pag-ibig, and then it turned out na hindi naman pala naghilom yung sugat na iyon, binan-aidan lang natin pero nandun pa rin yung sugat, malalim pa rin. At sino nagsasuffer pag ganun? Tayo lang din.
So it's very important na magkaroon ng self-love and self-respect. And mag-focus talaga dun sa goals na meron ka in life. So that kapag merong nag-reject sa iyo, or may bumasted sa iyo, buo ka pa rin. Hindi ka nakakaramdam o hindi ka makakaramdam na parang nagkulang ka. Or may kulang sa iyo. Or para bang hindi ka kumpleto. Kasi ikaw sa sarili mo, kumpleto ka na. You have your dreams with you. You are focused on your goals. Anong gusto mong ma-achieve in life. You have so much love for yourself and you have so much love to give. And you know kung gaano ka mapagmahal. At alam mo dapat kung kanino mo ito dapat ialay. Doon sa karapat dapat. Yun lang. Sa mga kabisyo natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share to me rocketera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break, you're so with me, DJ Rocky, and you are listening here sa stasyong number 1 sa mga pet malunggumapang sa Kakalsadahan, 90.7 Love Radio. This is Lian's Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!